Hello guys! Welcome back to my channel. This will be my 6th vlog, and in my 6th vlog it will be about the countdown. Mag-countdown ko guys kay in my TikTok account I almost got 10,000 followers. So mag-live followers count pa, pero na ako'y struggle sa kuan mga goods pagpangita o website on how to have a live view count or live followers count. Di ko kabalo. So ako na lang is manual na lang. Makita na ko diri sa isa ka phone kung pila na akong followers. Bani ko ninyo as I reach this milestone because happy kay kuno kay someone like me no. Kinsa raman taon kuno makaabot og 10,000 followers. So as of now na anak ko naman okay, exactly 9,900 followers and a total of 186.8 thousand likes. Okay. So, 100 to go na lang no. While waiting, mag-react sa ako ang top 10 viral TikTok videos. Sa mga utana kung ako na pinagbuot-buot ani no, kaning top 10 nga viral videos na ko no. Makabalo ka ani as a TikTok user kung imuhang i-upgrade imong account into ganito. Ako na yung duman no, kay kanang kailangan nimo siya i-upgrade imong account. Itong gitawag na pro account. Pro account man good is makita nimo kung unsa ang mga na-upload nimo nga mga contents, how many followers, napo dito ang analytics. So makita nimo dira kung unsa ang mga videos nimo nga nag-trending. So mao na may balaan ako nga mao na siya ako ang top 10 so far nga mga trending videos. So let's start with last rank note dito sa top 10. Okay, ang top 10 is katong Sitio Maupot Family Resort Banding with my friends. So katong na TikTok siya no is ang bali overview ng jud sa kung sa kanindot ang Sitio Maupot Family Resort. Actually na ako separate na vlog anang Sitio Maupot Family Resort to na upload na lang ko diri. Siya part 1 and part 2. So sa mga wapaka-watch, maki-watch na lang kaya para makita niyo ang Sitio Maupot Family Resort. So ako doon ni mag-react ako nga video biyon sa gibuhat na ko doon. Kung ang ayan ba dyan. Kita ko ngipon. Okay, mao na siya. I want you to take me on the falling. Blooming kayo. Medyo piranda. Salamat dito sa akong kauban, si Jay ang hinawanuhan. Sir Jay, salamat kaayo sa pag-accompany sa ko ano sa katong video no. As in, nindot yung kayo siyang feeling nung nga naakarit to. It feels like you're in Bali, Indonesia. As in, nindot kayo dito. Ang lagod mo Okay, mo to siya kung top 10 no. So as of now, naa siya 45 hearts. Tapos, ang iyang views kay 489. Diba? Bisa gamay ra siya views no niya. Gamay ra pa siya hearts na appeal ka po siya sa trending. Rank number 9 or top 9 sa ako ang trending videos is katong video Feels Like in Bali. So, ang Feels Like in Bali is dito gihapon siya sa Sitio Maupot Family Resort in Kidapawan City. So, muna siya kung rank 9 no, tanawang doon na to kung anong nag-rank 9 ni, kung deserving ba. Sana ulang bukag. Okay, so as of now, naana siya 48 hearts and a total of 383 views. So, gamay gihapon siya no, same ra siya atong sa ako ang video kato na ako gihapon sa Sitio Maupot. So, mao to siya ang Bali Corner Adventure. Mao to siya pinakalas na mong na-try. Actually, din ta na mo i-try kipauli na mi. Pero nag-insist jud mi no sa akong friend niya si Cherise Gomez. Hi, Che! No, ikuan, i-try jud na mo to. Bahalag ka ng hadlok. Labaw na tong kuan, katong swing. Kulba kay to guys, as in. Tapos, ang kuan po, ito po nag-backlight ko sa glass. Hadlok to siya. Kasi syempre,
Kuan napod ba ako gamay nga fear of heights no, makita jud nimo dito ang kuan, ang bakilid no, ako buak to simba ko lang. Pas ina naglibog ko kung asa ko po nito na siguro sa pikas sapa. So mo to siya akong rank 9. Okay? Top 8. Top 8 na ta. Ang top 8 is ang katong pagdab na ko kay Tekla about division. No? Ako siyang gi-dub kay about mo siya sa math. Siyempre, favorite nga comedian po na ako si Tekla. So, gitry po na ako. Okay, so asa na to? Okay, mauni siya. Ito, Tekla, ikaw, meron ka sa math? Oo, sure Sige, ka. sa module. I got anong math? Bring it on. Wow, bring it on. Hilas. Ito. 2,000 divided by 50. Loading. Alam ko yan. 2,000 divided by 50. Sagot. Alam ko yan. Ano nga? 2,000 divided by 50. Ano Mas sagot? gunita. Alam ko yan. Ano ang sagot? Ba't kailan mo i-insist yan? Alam ko yan. Ano ang sagot? Ba't kailan ka sabihin mga division pa? Kaya tayo hindi nagkakabulog-kabulog sa mga division na yan eh. Dapat nakakaisa tayo. Mahilig ka mga divide. My cats are getting into my nerves. Ito, Tekla. Mo dyan ay famous nga linya ni Tekla, no, you're getting into my nerves. So, kanis siya, nana siya 57 hearts and a total of 1,762 views. So, sa tinuod lang jud no, kay nag-start jud po og TikTok kay katong start na pong pandemic tapos teacher man mi tapos wala naman mi mga estudyante. So, akong ginabuhat para pang relieve sa stress is during my vacant time, lunch break or pauli na or even kanang wala pa ko nag-start og trabaho no sa mga modules, naga-TikTok ko. Ako ay sa mga dab-dab lang. So, wala ko naga-TikTok ha while working ha. Kay bawal ba yun? Bakit siya akong isa sa mga favorite niya na TikTok, no? Kay dab-dab, ramadyon ako ang mga sayo-sayo, di jud ko kabaluan na. So, kani siya akong top 8. I love Tekla. Favorite ako si Tekla. Let's proceed to our top 7. It's the Dili Ikaw na Yaya. Ito kaya ninyo? Katong pagdab na ako. My favorite nga comedian, one of my favorite comedian po, si Randolph. Si Randolph is katong pamati kaayon no nga madam. Ngayon dito kay siya no. As in kanang favorite ako siya nga vlogger, maka-inspire siya kay gara kaayo. Okay, kaning kuan nawag siya sa iyang katabang pero lahi nga yaya ang duol. Tanaon do na to bi. Unsa ni siya kahilas jud. Yaya. Dili ikaw nga yaya. Katong ikaw walo. Anong ika-50 man ang iduol? Ambot pud ani nga katabang kay anong ika-50 man ang niduol nga ang ikawalo man unta ang gitawag di. Naminaw pud unta lagi. As of now, naana siya 50 ka hearts and a total of 529 ka views. O, di ba? Daghan-daghan po. Okay. So, as of now, wala pa gihapon na dungagan mo o paluo. 9,900 gihapon. So, basing gigbakuhaan pa niya. Ayaw in taon. Okay, while waiting pa dahil sa tasa, rank 6. Ang top 6 na ako is ang pag-usa ni siya. Basta favorite ako siya nga tugtog. Kauban na ako diri ako ang mga workmates no. Mo dyan ay paguman sa amo ang meeting. Man sa meeting namira ko nila kay gusto ko sayo ko. Ang mga steps ani kay sayon raman. So naka-TikTok ko sayo. So tanaw na nato biasa na to. Ipon na siya. Asan ganan kay ko ani nga tugtog ay kanang maka good vibes kaayo. As in kani siya nga TikTok na ko na is naano siya 73 hearts and a total of 610 views. So, as in lingaw kami na good vibes ng kaayo ka mga teachers. So, dali na ta sa rank 5. Top 5 na po na ako is katong ng pamati nga na uyab. So, ni
Kukuan, si Gakos ang uyam, tanong ba na tuloy ko? Sa ikatinood ko labi uyam. Sa mukha niya si Gakos, uy. Social distancing lagi. Sa Habig yun sa uyam. nakabulagan lagi. Module di eh. Ay, mama na ba siya dili ko pinimaguyab-uyab. Si Gakos. Ay, si Gakos ba? Sa mukha niya si Ayun lagi si Gakos module. Grabe naman po ka mo. Unsa naman ka? Wait ang char. May gani kinay module ng Gakos, no? Di lagi ti kabulagan module. Forever na ni. Yeah. Ati naman nun ta. Ano ay si Gakos? Imasok ko si mama. So, a total of 419 hearts and 3,032 views. Wow, dagdagan no? Dagan kay views, pero gamay ra kay hearts. Nga naman na. Pasabot ninyo ha. So, next is ang rank number 4. Rank number 4 is hold up. Sabi gi-hold up di ay ani. Trending man eh. Tara, kadato ba? Go! Hold up ni, kabalo ko. Kay dato, Si Rando, kung mabuday ni Ambi mo pitaka. Gwapa ba? Pitaka lang? Kanya ko ba? Marta, manda na sa gadaan. Di lang ko pitaka. Tara, ang cellphone. Sa akong cellphone, bud. iPhone 11 lang laban ni. Nabili na akong iPhone 20. Tara, unsa pa? Dalon mo ka naman. Unsa? Dalon po ko ninyo kapil. Diyos ko, kidnap for ransom na po. 10 billion lang po nilang kailangan. Gamay ra ba? Sige na, ay. Tara na. Ibutang na po na yung konsilyo. Nakatutok naman na sa kumbugan. Pinako ni mo, Rando. Ikaw na, Jud. Manang, anong halinan man Jud na imong bugan? Jud na siya TikTok nga. Ganahan ako mga friends. Ay, dahil nakauyon. As in, ang ngayon daw kay ko sa tingog ni Rando. Pero, mas pretty pa ko niya. Char na. Ang video is nasa 162 ka-hearts and a total of 5,201 ka-views. Diba? Sana all. So, mauto siya ako ang rank 4, no? Ang na tabi ko na abay na dungag. Okay, tadungagan na siya 9,905 followers. Thank you sa 5 na nag-follow. Proceed ta sa ikatulo. Ang iPhone 25. Sa kanyang iPhone 25. iPhone 25, here we go. Maunin ba kung gawas na iPhone karon? Rando ko po. Gusto na ko walo kabok ang kamera sa likod. Pito kabok sa tubangan. Maman siguro ni iPhone 25. Pilan ni? 400,000? Grabe na po niya kaubos sa inyong presyo, ay. Kaya nag-buy one take one pa yun mo. Diyos ko. Sige, be. Ulog kabok ako, ah. Tara, sulod na ng paper bag. Isa lang lang yun, ma. Kanya ulog kabok imong bayaran. Alangan, barato na gani kaayo mo. Nag-buy one take one pa yun mo. Gusto na ako, buy 10, take 1. Bayad na ng ulo, isa lang kabok ang galon. How should we? Nasa total of 218 hearts and views nga 2,084. So, daghan kaayo no. Wato siya kung rank 3. Duha na lang. So, samtang nagpaabot ng duha, matubon sa po na to ang followers. Uy, rest sa Hi again guys! Ako gyapon nino. Grabe nagpaabot yung kog one day ay pa grabe. Feeling famous kaayo kay nagtuo ko nga paspas kaayo no. Sumo ko natanggong ko gahapon sa 9,905. So karon mag-continue ko, nagpaabot ko one day para at least na mutubo-tubo gamay ang followers. So as of now, naanak ko ay 9,981 followers. So dara na lang ako og 19 ka followers para maabot na ko ang 10k. Karon pud niya pag-continue na ko is giubanan ko nila. Ang first na ko introduce is ang putya ng pag-asa B. Okay, ladies and gentlemen, Miss Ligaya Galema Dandun. Okay, introduce yourself. Ako din si Ligaya Galema Dandun. Pag-iitan sa pag-asa, B.
Guwapa ka ayo, uy. Saan man na, uy, ang beauty. Wala ka-fresh ba? Saan man na pag-achieve? Hi, hello there. Okay, ang next na po, kauban po na mo diri ni Ligaya sa room, no? Ang syempre, mismo tag-iya dyan sa room, no? Ladies and gentlemen, the one and only, siya kong Hello. kuya. Introduce yourself. Ako rin si Darvin Lopez. Di ba? Kuhan kayo, no? Kanang, abot ko yun, natingala ko sa kung asa ko naliwat, ganun, blooming man na siya ako dili. Kasi kinang pagkitaon ka sa mga kuhan, sa mga viewers. So, Best friend na silang duha ni Ligaya. Alam mo, like, kung nakakape din ang asunod. Char lang. Okay, no, mag-continue na ta. So, proceed ta sa rank number 2 sa ako ang TikTok video. Ang kaning nga TikTok is ang Ujul walang COD. Again, kuan gyapon na manual gyapon akong pag followers count no. Kaya di ko kabalo jud atong paagi lagi yun to siya sa online. Dami mga comments, Darvin and Ligaya. So, sultihin lang ko ninyo okay na mo dira? Yes, kayo. Okay. Ang aftershock na joke ko. Mura ko ka ng naagig kalinugan. Karoon. Na aftershock pa rin na. Beauty shop. Ay, by the way, sinanday mo di ay akong gibuhat karon is nag live followers count ko kay akong gipaabot nga maabot og 10k akong followers sa TikTok. So naga-TikTok ba mo? Ako'y TikTok, kaya lang wala kayo kung nagkakuha ko. Hindi ko kabalo. Sa pag maulaw ko. Tsaka kagwapa nila niya maulaw ka. Ikaw dong, naga-TikTok ba ka? really magbuwa ngayon ng TikTok eh. Naman. Wala kang talent. Akong talent lang kay maligya. Ikaw maligyan na siya tempered sa kuan sa Huawei Gmall Digos. Dami mapalit diha dito ato lang. So kani ka nang gikiyatangan no nga maabot siya 10k kay syempre ma-happy na puno kay. Dito sa like me naabot og 10k dito. Malipay na gid 100 lang akong followers sa karon naabot og 10k. Kapit na siya, oy. 90 na lang sa samtang nagpaabot ta no ato sa ning tan-on because sa ning module walang COD mo na siya kung rank 2 nga trending video sa TikTok. Ano na to? Wala tayong COD ha, walang COD. Pick upin nyo dito, bahala kayo. Hindi ako mag-deliver. Pag ako nabenta, pick upin nyo kung saan ako, hindi ako mag-deliver na rin. Mapagod na ako magsalita dito, mag-deliver pa ako. Pick upin ninyo. Wala tayong COD. Walang COD, di ba? Ang module dapat pick upon. Kasi masutin mo ana, tama ba na nga pick upon ng module? Nagkapon dyan na siya, dapat. Wala si Odi karoon kay labi na nga, one car pandemic. Oo. Bitaw, So, uy. na. Uy, basta like, tuo mo nga na. Sige na TikTok sa eskwelahan na during vacant time na ako nag-TikTok. So, mo ni kanang lunch break ni na ako nag-tape, no? So, mo ni siya kung rank 2 Ligaya. As of now, naa siya 3,242 ka hearts. Hindi ba rin kayo? Full of hearts. Char. And a total of 107,000 views. Ay! Di ba? Oh, Masurtian. diba? Ito siya kung rank 2. So, mo na nalipay po kung nabot ano. So, okay pa ba itong beauty der Ligaya? Ngit-ngit lagi ka dadul lang ako. Dali daw. So, alat na lang. Dapat din magpaduol kay mo kay blooming na kaayo. Isa din ha, busy sa Gcash. Ano man na. This is yung mga kuhan. Busy sa kuan. Busy ko na. Ano mo? Online sabong. LOL! Chismis. So, mo to siya kung rank 2 Ligaya. So, tanaw na nato B ka ng as of now, ganina 9,981 man to no, ang followers. Karon kinaan na ta sa 9,993. So, nagulagan siya og 12. 7 na lang ang kulang. Okay, 7 na lang no. So, as in, excited na ko. I-subscribe. Thank you kayo sa mga nadungag. Sa mga 7 pa nga madungag, more pa. Thank you kayo in advance. So, dali na ta sa akong rank 1 nga video. So, mo din siya ang pinaka-trending na ko nga video. Siguro, mauning nung danong na naghanap kong followers. Natubing nag-trending ni siya. Kani siya is about menopause. Menopause. Loowa pa na ako nag-menopause. Menopause. Sige, tanong na ito na ganong trending ni siya. Okay, go. Sa tubig ang pag-elementary, nagsuot nagka-crush, in-high school lang mag-crush-crush. Yung atong pag-abot ng high school, daga na kayo nag-crush, daga na kayo singig panguyap. Ina na punta, ang uyap-uyap mo, college na. Pag-abot sa college, kunya nakagraduate na mo, kaya mag-uyap-uyap mo. Yung pagka-graduate na, ang uyap-uyap mo, kanang na may trabaho pa. Kaya katong na tayo trabaho, asa naman yung uyap? Wala na, busy na kayo sa trabaho, minapost na ka
ka nag-eskwela pa lang ta, bawal na ta bisag crush, bawal. Dako na tong edad kay gusto na ta maguyab-uyab, bawal gihapon kay dapat naon gyapon mag-eskwela. Mong tanong sa imo karon kanang sa imong estado karon, naa naman ka uyab, di ba? Nakuyuyab, dagan sa kanya. Sa eskwela pa ko, sa high school, elementary ko, high school, naa siya pero dili ko nagakuan seryoso. Ano man kay strict Ato ang niya parents? ingani ko, nagkaedad ko na minupos na June. Minupos na ko. Kaning isa din ang na kay lami man na siya love life, no? Di na siya masiruhan. Pinapilahan na siya. Journey. Sana all. So, mauna na siya kung nag-trending ligayo. As of now, naa siya Wala ang tapwa ra ako. number 1. As of now, naa siya 30,100 nga hearts. Ay, wow. Tapos, ang yung views kay total of 348,000. Ay! Kasi sa tingin ko naabot siya na natingala ganito nga nag-trending jud show. Karang unexpected dito siya kaayon. As in kanong nasortihan na jud ko ato. Daganan ko mag-dub manggod sa tingog ni Randolph. So, mao to siya no. Kapag react na ko sa ako ang 10 ka trending video sa TikTok. So, tanaw na pud nato ang followers na to karon. Ganina pila gito ligayan? 9,900. 93. So 7 karon na pod is check na to 9,996. Nadungan tulong. Thank you kayo sa tulong ha nga nagdadungag. So upat na lang kulang. So walang kulba man Mag-anong stand True na siya. Oo, bigla. Hindi na siya giluto. Sige. Pero miski niligaya ba katong giluto niya ning sarap na tayo. Ipangutanan siya nga dapat pa magkaroon ng marangal na pamumuhay nagkaroon ng HIV. Yung tubag niya kay yung siya guys na dapat wala silang karapatang mabuhay sa mundo. Kaya ready na siya ato nga tayo. Uy, tinood na ligaya? Oo, dapat na June. Dapat na June pa ba sila Charla? Bluetooth device. It's ready na. Oo na, nagpitili ka galit ko. Ay, nako. Padul, dali kay mura kag kuandera, mura kag kape nga nasunog di. Wala kong By the way guys, available na siya na nanguyab sa iya karon, pero nagdodo pa siya ngayang sugtol. Ano ganito? Di na ko siya dapat sugtol kay ngano. Naulis ako actually. Pero di na ko siya dapat sugtol kay ngano. Masakit na siya pag abot sa panahon. Nga naman. Mubalik ba ako no, January. Kung sugtol ako siya mga pila ka months, 6 months mag-upan. Kaya pag abot sa panahon January, sakit lang kaya ang buwan. Mubalik ka sa asam. Mubalik ko sa Balik sa Japan na kan. Pero guys, tinuod yun na siya. Actually, nag-chat galing karon ng kung ano. Bulong mo sana online nag-chat. Nag-chat ko ang nag-chat sa iya kay among credit maningil. Giingon magud nga. Ligaya. Kaya wala na ko'y alawan. Daw na agos na karong fiesta dili daw nita siya. O di ba, wadyo ko nag-expect nga di mo gugol ng lang. Sige, mamutaan ako sa imuha dong. Ano kayang ginapangita siya atong lalaki? Alangan kay dagan bago mo siya nakalon sa akong credit. Nang ginapangita jud siya. Nakaroon mo kapit na maurot ang 30,000 na gilon niya. First payment na gani. Urot na. So padulong na siya sa Domingo. Ano nakasave. Nakwarta na ko to siya na dapat to share sa credit sa. Credit ko niya. Lahaw di siya best memo. Wala pa si Miss Gcash. Nag-iung. Janelle, hi! Mitch Lara. Ako Check na gwapa. doon nato. Sige, i-check na nato, B. As of now, naana siya sa... Pinagawag tulo. So, 9,999. So, wag lang yun. Isa na lang, Jude. Hello, once again, thank you kayo sa mga nag-follow, no? So, sa mga wala pa naka-follow sa pasatid mo, akong username is @kier_Lopez. So, paki-follow na ko, guys. Mas active na ko sa TikTok kaysa sa Facebook. Kaya ganahan dyan ko sa TikTok. Ano mo ka-try, no? Sa TikTok. Ako, hindi Siya kay active man siya. Ang isa kay non-reactive. Sure. Hi, guys. Gwapa, uy. Minsan mo kung kaito man yung suot mo muna ko ba? Low ba? So, sana lang ko. Kasi masulti ni mo sa kuabing nga kanang nakaabot ko ani. Deserving ba? Shoot ka ng... Actually, maliho ko magtanaw sa mga TikTok. Tapos karon pati ako
ako eh, na-shock gani ko nga, uy, nagkadagan, nagkamore ang imong kuan. Likes, hearts, o kuan. Mga subscribers ninyo. Wala, tapos karon isa lang dyan ko lang para magka-10K na ang imong kuan. Well, as in, feel ako tintungod yun sa imuha ay. Ikaw paano kunin mo eh? Oo din. Sige, so, amin nakatong check ano, ito na kung i-check bi kung naduwagan na bag isa. Karon is... Oh my gosh! Wala, 10.0k na! 10.0k na! Ay, congratulations! Thank you so much! Magka-more pa yun na siya. Congratulations, Ken! Wala, thank you kayo Magkadagan pa yun na siya. Salamat kayo sa mga nag-follow. So sa mga wala pa naka-follow, pwede pa mo ma-follow guys. Kay paabuton ako nag-char 1 million. Pero dito ako no sa suporta ninyo no kay dito ko sa inyo hindi ko makaabot. Kay ko ay nakikipalight. Iyan ka ng lipay kay ko kay nakaabot og 10k nga followers. Kung mo dungagan pa na mas malipay ko. So, hinap na kayo na siya sa kwa. Happy na juga yung kwa na. Okay, that ends my vlog for today. Salamat kayo sa akong mga solid watchers no, sa akong mga friends, family, sa akong mga students, at tanang mga kailan na akong padaan nga nagatanaw sa akong vlog. Thank you kayo. Nagpasalamat po ng duha na ko kakauban karon sa pag-uban nila sa akong vlog. With Ligaya, go! Salamat sa mga followers, likers, and subscribers kay Kier. Sa mga solid yung mga fans. Thank you kayo sa pag-uban sa kwa karon Ligayahan. Ikaw no. Salamat kayo sa mga nagasuporta sa akong mga hood nga gwapa, amis, white tats sa parang ka-bright. God bless you. Kana ba jud ang bright kana siya suma cum laude na. So, sumasampung taon. Okay, once again, thank you kaayo. God bless everyone. Stay safe.